Dito ah. Bay, ayusan na bay. Kaya milian ka na bay. Wap din naman. Naman at welding. Customer ni. Customer ako sa yan kuan. Sa Jupum. Yan. Say kontre. Wap mo man pre. Pasin na bay. Much later. Ari kena anak. Ikut banget ini. Maayos na po ang ginawa natin. Sana may natutunan po kayo sa video ko. At libre po naman na mag-subscribe. Kaya libre po mag-subscribe ha. Kaya pindot na. Kasi may matutunan naman kayo sa aking video. Tungkol sa mga sasakyan na i-repair ko. Kaya sunod ulit. Bye-bye. Kalimutan. Pindot na. Subscribe, like, comment, at share kung maaari lang. Bye-bye, sunod ulit. At tayo dito po, Vicente ko, Vicente Tornero.